nagsupot na. Agsyaron nak na kunada. Agsyaron nak na kunada. Antay mangan kakabsat at agi libre. Dijay ni, dijay lang ni. Dijay nga banda. Umabata yung ta mapandasunduan dahil ti kapsat yun. Isaratay ti balay. Taore awan ti matakaw kakapsat. Isaratay yun. Baka da sumrot nga ulag. Nagsipit ni awan ti light ko. Kinak ti basura pa. Ang gagluto tayo di kapsat yun ta. Mapangar ang anjaruar. Tadagarot tagi libre kakapsat ko. Nakatuwak. So, makakatawa tayo di kapsat yun. Yan. Dito lang babati balay mi iti kakabsa. Chinese restaurant. Iti tayo ruwarta. Order tayo iti kakabsa. Cold cucumber with roasted ribs. Sagana tayo iti sili. Kinbawang. May masasawsawan nga kabsa. Combine ni sili kinbawang. Bawang. Sili. Friendship. Ayan. Soup tayo kakabsa. Old cucumber with ribs. Roasted ribs. Old cucumber nga favorito di Chinese. Siyempre, ikan tayo ti best friend nga sili. Ada. Masarap sa. Tutudo na yun. Mas lagi ko pag tutudo. Ikot-ikot tayo pa kakabsat. Imas, sarap udot. Sarap udot. Yan, nagagate. Order tayo nga kamuti gun. Kamuti. Siyempre, ang tayo nga liplipatan dahil ito yun. Kamuti, gulay, life. Ate lamus. Dak, sarang ka. Dak. Pato. May kayon, nakapsat, magdaktal nga lamus. May kayon, nakapsat, aglamot tayo manun. Manata tadi kamuti. Mas. Crispy sa kayo, pinakaluto na. Snack kaya mo to. Ang kakatawa. Bakit ba ada pagtitnak? Diyan mapato.
Imas bag yung dati Chinese nga ingredients na nabanglo. Punay ko rasunada. Basta imas natatadobo tayo. Tayo lang ikabil mo kasi narasuka. Doon ikabil lang ako. Dira maramot. Dahil mas at ang 80% lang ang 100. Basta na nga kakabsat ko, agawid na ko, nagsupot na, nag-sharon na ko nada. Datang ko muna niya kat nasa unti sharon ka, tagpasbasa na ti comment. Dahil, namo ka ti sharon, kayam kagisupot. Sharon ko neta, agawid tayo. Ay, nabsog manin, tibuksit, ikabsat yun. Ragsak man nagit alaga ko. Bawat katawak ka nawang talyaw kanya. O nilalagi tuyo. Joy, nalagi din ang tao. Kaya kung artag katawak ka.